Nagwarning na naman po yung China sa ating uh, bansa. <laughs> sabi po ng mga matatanda, mga Chinese, sabi ng aming mga tatanda, pag ang uh, sasakyan daw, sige silbato, sige pit-pit, pit-pit, pit ang ibig sabihin po niyan, hindi daw, hindi daw siya babangga. Naintindihan po ninyo mga Chinese? Kaya, alam na alam po namin na yung pag ninyo pag-warning ng walang katapusan, pagpapakita lang po na mahina ang loob ninyo. <laughs> hindi man talaga kayo babangga? Takot kayo na bumangga sa amin? Tama, kaya ang kaya ninyo, iharas lang kami. Bumbayin kami ng uh, water cannon, pero hindi man ninyo kaya na gumami talaga ng kanyon. Hindi ninyo kaya kasi alam ninyo ang konsekwensya inyo pag sinimulan ninyo ang totoong pagpapaputok ng totoong uh, baril o rockets at pag may namatay sa aming mga sundalo alam ninyo kung ano yung konsekwensya sa inyong uh, bansa mismo kokuyugin kayo ng buong mundo kasi alam ng mga bansa sa buong mundo, you are the aggressor. Kaya itong mga kwento ninyo, binabaliktad ninyo kami rito, na kami yung nagpo-provoke, lumang tugtugi na po. <laughs> Paano ang isang maliit na bansa na tulad namin, ipoprovoke ang isang giant ano, country na tulad ninyo? Tama pa? At alam ng mga tao sa buong mundo, kayo yung lumapit dito sa aming teritory, kayo yung pumasok, Malinaw po yon. Kahit ulit-ulitin ninyo ang inyong mga kasinungalingan, bagay na niya, Mr. Marabilias, the same narrative po. Narrative of lies, mga kababayan, in propaganda. Palibasa, ganun ang ugali po ng mga communist. dati sa a communist ano, practice, doctrine po, na pag ang kasinungalingan daw, inuulit-ulit lang, binaniniwalaan, na parang totoo sa kanila yon pero sa atin po, hindi yan tatalab na ganyang mga propaganda kasi tayo, walang sawa din mga kababayan dito na babasagi natin yung mga uh, line of propaganda nitong uh, China laban po sa atin because we know, we know the truth, mga kababayan. Ito yung panibagong statement, mga kababayan ng China. China vows to safeguard its territorial integrity after South China Sea incident territorial integrity ninyo. Ang layo-layo ninyo sa amin. At uh, itong sinasabi ninyo ng uh, South China incident, kayo yung may gawa po. Di ba kayo yung nag, uh, ng water cannon sa amin? Kami nagre-resupply mission lang po. At yung resupply uh, mission namin, dati namin ginagawa. At uh, yung BRP Sierra Madre, nasa territorial waters namin po. Paano nga uh, kami yung nagpo-provoke na kayo yung pumunta rito para manggulo. <laughs> ba? At kumbinsido ang uh, mga bansa sa buong mundo. Ito po, mga gababayan, nagitan ninyo ang uh, picture lang po. Napakalinaw, China Coast Guard, napakalaking barko. Tapos kami yung magpo-provoke itong napakaliit na barkong ito, napakaliit na bangka, gawa pa sa kahoy, Ah, sa sasabihin niyo, magpo-provoke sa inyo? <laughs> Di ba? Sinong ano, bansa na nasa tamang kaisipan ang maniwala sa inyo? Nang isang napakalit uh, napakaliit na bangka, mga gababayan, civilian, ano, uh, boat, na ang dalapagkain para sa aming mga sundalo, I-provoke ang isang higanting barko ng inyong uh, coast guard. At napakalinaw po sa video, na kayo yung nang bomba. <laughs> kayo yun nang bomba ng water cannon. Subukan kasi ninyo na bombahin kami ng rockets mismo. Live ano, bullets. Eh, takot na takot kayo na gumamit po ng uh, live bullets. Kasi po, ang aming mga sundalo ready to defend. At alam ninyo, nasa paligid lang yung Amerika. <laughs> Nakadocument ng lahat ng mga ginagawa ninyo. Documented po ng Amerika. Documented namin po. Nasa surveillance camera po kayo galing sa aming mga satellites. Satellite ng Amerika in other countries. Nakasum in po yung ginagawa ninyo. Uh, wala kayong laban sa kaso po. Pati sa gira po, wala kayong laban with America in of the whole world. Bakit naman na niya, Mr. Marabilla, siguradong sigurado ka? Natalo yung China. Nasa prophecy po, lalamunin kayo ng western power in the Battle of Armageddon. Dadanak po ng dugo up to the uh, the bridle of the horse. That is the last war in the Battle of Armageddon mga gababayan. Magsasabong yung uh, army ng China. 200 million as prophesied in the word of God in the vision of John in Revelation revealed by Jesus Christ Himself, the battle of the future. Talo yung China po. Kasi bababa mismo yung ating Panginoon, Iso Kristo, para durugin kayo. Hindi kasi ninyo alam, kasi hindi man kayo naniniwala sa Diyos. Atheist country kayo, walang Diyos. <laughs> o ngayon, in the future po, doon ninyo marirealize na buhay ang aming Diyos. Kaya siguradong-sigurado po tayong talo ang China po. Magkikipagsabong siya sa Western power. The Western power is described as the power, the armies of the Antichrist. Pati yung army ng Antichrist po, talo din. <laughs> ang panalo po Israel, kailan ba ninyo mga kababayan kung uh, saan tayo dapat nakaside? We have to support Israel and seek the assistance of uh, Israel In terms of uh, our security and uh, defense. Kaibigan naman natin po ang uh, Israel. Kasi yung blessings po ng Israel. Pagblinis natin ang Israel. That is the promise of God. Ang sinumang bansa na sino support ang, ang Israel. Binibless ang Israel. We be blessed. And uh, uh, those nation, nations, mga kababayan, that will curse Israel will be cursed. Ano ang promise ng just mismo. first kasi natin yung Israel mga kababayan kaya kung doon sa Middle East Israel yung pinagkakaisahan nagiging sentro ng controversy ngayon dito naman sa Southeast Asia tayo po kasi nasa printera tayo sa security ng Indo-Pacific region kasi yung uh, South China Sea po itong katubigan na to napaka-importanting waterways para sa negosyo ng mundo. Kaya hindi ito haayaan mga kababayan ng mga bansa sa buong mundong kontrolin lang po ng China. Tama po yung ating mga analysis mga kababayan. Kaya itong China po, huwag ninyo kaming ano, tinatakot kasi naubos na po yung takot namin. Warning kayo ng ma warning. Imyo na po kami sa inyong warning. <laughs> Alam namin. Kung hanggang uh, saan ang tapang ninyo, hanggang dyan lang kayo sa warning. Hindi man kayo lulusog talaga. Ah, kasi yung doctrine ninyo is intimidation. You believe in conquering a country without firing a single shot. Yun ang strategy ninyo. Eh, alam namin yung strategy ninyo. Kaya hindi ninyo kami dito masisindak. <laughs> Tama mga Chinese? Yes, sabi nila dito, we warn the Philippines to stop making any remarks that may lead to the intensification of conflicts, in escalation of the situation, and stop all infringing and in provocative actions, sabi po ng Defense Ministry ng China. <laughs> the same line of propaganda, tayo nagpo-provoke nagpo mga kababayan daw sa kanila, tayo yung nag-escalate -e ng uh, sitwasyon, napakalinaw na kayo po yung uh, nagpo-provoke sa amin dito, kayo yung lumapit, kayo yung uh, pumasok sa aming teritory. Napakalayo ninyo. Ilang miles kayo, sukatin ninyo. Dito sa amin, inapakalapit dito sa amin yung uh, territorial waters na gusto ninyong kamkamin. At may disisyon na nakasulat yung disisyon ng UNCLOS na ito ay sa amin, hindi inyo. Sabi nila, if the Philippines repeatedly challenges China's bottom, bottom line, China will continue to take firm and decisive measures to firmly safeguard its territorial sovereignty and maritime rights and interests. Hindi gawin ninyo ang gusto ninyong gawin. Gagawin din namin ang gusto namin gawin. Tama? Eh, nakaposisyon na po kami. Kaya wag ninyo kaming uh, sisindakin. Ready na po ang aming armed forces. Hindi lang sinasabi sa inyo. <laughs> Officially. Alam ninyo yan. Na ready kami rito. Always ready. Hindi ninyo nagkikita ang galawan ng mga kalyado naming bansa? Akala ninyo, gano'n ganun na lang, madadala ninyo kami sa inyong mga pananakot, sa inyong mga pan pananalita? Huwag kami. We are the land of noble heroes. Kayang-kaya namin na ihandog ang aming buhay. 110 million Filipinos against 1.2 billion. Malamang mas marami kaming tatamaan sa inyo kasi marami kayo, kami kunti. <laughs> Tama? Uh, ito po yung sabi ng Amerika. U.S. air support for the Philippines after water cannon attack tells China to heed ruling. Makinigan niya kayo. Pag hindi kayo makinig, hindi okay. Tingnan natin kung uh, ano mangyayari. Kasi sabi ng Amerika, Kami anya, we reaffirms Article uh, A4 of the 1951 U.S. Philippines Mutual Defense Treaty extends to armed attacks on Philippine armed uh, forces, public vessels, or aircraft, including those of its Coast Guard, anywhere in the South uh, China Sea. Kaya kayo gumamit ng talagang uh, live bullets? Patubig-tubig lang kayo. Pa-water-water canon kayo. Ibig sabihin, takot po kayong mga Chinese talaga sa totoong gera. Tama po? Kami po, with America, hindi po kami takot. Sanay kami sa ganyan po. Ilang taon nakikipaglaban sa insurgency yung aming mga sundalo. Both uh, the communist and uh, the Muslim rebels. Eh, sanay na kaming malagasan po. O kayo, sanay din ba kayo? Ready na kayo? malinaw yung binsa ng aming uh, armed forces. We are ready to defend the territory. To defend kasi that is uh, you know, parte yan ng uh, obligasyon ng bawat bansa at ng bawat pangulo at ng bawat mamamayang Filipino ng bawat citizen of any country of the world to defend uh, his or her country. At alam namin na mga believers po that wars and rumors of wars will persist all these things must come to pass. Ako po, personally, ayaw ko man po ng gira. Sino bang gusto ng gira? Pero pag tayo ginira, wala man tayong choice kundi lumaban. Di ba? Pag hindi ka lumaban, tutudasin ka nila na nang walang laban, gusto ninyo ng ganon. Lumaban ka na lang. Para sabi nga, amanos. <laughs> Tama ba? Ayan man lang po, mga kababayan. Baka isipin ninyo, mayabang ako. <laughs> wala man tayong yabang kundi tayo mga Filipino ay uh, sumumpa tayo sa ating watawat. At yun ang uh, sinasabi sa lyrics po ng Lupang Hinirang. Sa manlulupig di tayo pasisiil ang mamatay ng dahil sa'yo. Tama pa? Yung ayaw po, di pwedeng hindi na kayo umawit ng Lupang inirang I e, tumakbo kayo kung saan ninyo gustong tumakbo. Wala nang tatakbuhan ngayon po. With all the weapons of war, paano ka tatakbo? Pumikit ka na lang. <laughs> Kaya nga sabi ko, i-position lang ng ating Pangulong Bongbong Marcos, i-allow na yung uh, ultimate weapons ng Amerika, i-position dito sa atin. Kung walang mag-volunteer, ako ang mag-volunteer na magpindot. <laughs> Tama? Oh, yeah, we'll just announce na, mga kababayan, pumikit na lang po kayo. Pagpikit ninyo, pagdilat ninyo, pag uh, okay pa, di okay. Pag wala na, di praise God. Di ba? Ganon lang po. So ako po si Dante Marabillas. Bye-bye. God bless.